Hi guys! Nandito na naman ako. I-share ko ngayon guys, bilang mami, sa mga nagtatanong kung may anak na po ako, meron na dalawang lalaki. Isang 5 years old at saka isang 7 month old. I-share ko ngayon, mami tips, kung ano yung ginawa ko para magkaroon ako ng milk supply. Guys, itong bagong panganak ko, sa panganay ko, nagkaroon ako ng supply mga 3 days ago. Pero nung nagkaroon ako ng supply, nasanay na siya sa feeding bottle. Kaya nung i-breastfeed ko na siya, wala na, ayaw na niya. So ang nangyari nun, mix yung nangyari. Pero mas kukunti yung sa breast milk ko eh, kaysa yung formula. Mas marami siyang nainom na formulated milk. Kasi ayaw niya talaga, kahit ipilit ko na sanay na siya. So, nung second baby ko, sabi ko, ipupush ko, sabi ko. Gusto kong mag-breastfeed. Kasi guys, nung naranasan ko sa first baby ko, ang gastos, formulated milk, napaka-gastos. Bibiliin mo yung tubig, bibili ka ng panghugas, bibili ka ng gatas, bibili ka ng mga feeding bottle. Tapos, hassle pa pag may pupuntahan ka kasi ang dami-dami mong bitbit. Tsaka, hindi ka pwedeng mag-overnight. Kung nagkaroon man lang ng bigla ang overnight, hindi ka makakapag-overnight kasi hindi ka nakapagdala ng gatas ng baby. So, yun. Nasubukan ko sa unang anak ko. Kaya, nung pangalawang anak ko, sabi ko mag-breastfeed ako. Bibigyan ko kayo ng tips kung paano magkaroon ng milk supply. Kasi pagkapanganak ko nung sa pangalawang anak ko, yun nga, sinabi ko, ipupurso ko na mag-breastfeed. So, yun. Ang ginawa ko, guys, unang-unang ginawa ko, kasi yun yung advice sa akin, uminom ka ng maraming tubig. Kailangan marami kang inuming tubig or kumain ka ng maraming masasabaw na pagkain. So, nung nanganak ako, ang pinaulam sa akin, tinolang manok na native na tinolang manok na mayroong kasamang malunggay. So, yun. Sige, habang wala pa akong gatas nun, nagpo-formulated milk muna yung anak ko. So, uminom ako ng maraming sabaw. Tapos, pinagluto ako ng mama ko ng tulya. Seashell siya, guys. At yun, pinaniniwalaan sa amin dito na nakakapag-produce yun ng maraming gatas. Nakakapag-produce ng gatas. Tapos, guys, ang ginawa ko, so yun, guys, habang naghihintay ako na magkaroon ng gatas, ang ginawa ko pa is, maininom akong vitamins or food supplement para sa mga gustong magkaroon ng milk supply ng mga mami. Ang binili ko, pinakaunang-una kong binili, ito, Moringa Vita. Moringa Vita. Nabibili siya sa mga Mercury Drugs or sa mga drugstore, guys. Nabibili siya. 6 pesos lang siya. Nag-try din ako mag-Nutalac, guys, pero nung na-sustain na, kaya ko na, nag-try na rin ako ulit ng Moringa. Binalik ko sa Moringa kasi yung Nutalac, mas mahal lang siya ng 6 pesos. 12 pesos yung Nutalac. Itong Moringa, 6 pesos lang siya. Kaya medyo mas magaan sa bulsa. Kaya yun yung tinitake ko everyday. Yun na yung pinaka-vitamins ko. Tapos guys, nung nag-umpisa pa lang ako, mga ilang araw pa lang, yun, nagkaroon naman ako ng gatas. Pero ang naging problema ko, kulang. So, ang ginagawa ko, pinapalatch ko pa rin si baby kahit na konti lang yung nadedede niya. Tapos, sinapsabayan ko siya, guys, ng breast pump. Nagbe-breast pump ako. So, may binili ako noong breast pump way back 5 years ago nung sa baby ko pa na panganay. Ito siya, guys. Ito yung box lang yung meron dito kasi kakagamit ko lang nung breast pump. Farlin. Yan. Ito yung box niya. Nasa noon, nasa 751 siya. Hindi ko lang alam ngayon, guys, kung meron. Okay naman siya, maganda naman.
helpful naman, hindi siya masakit sa breast. Tapos, smooth lang. Yan guys, kasi pinapabayaan mo, hindi mo pinapadede kay baby o hindi ka nagpapam, hindi siya magpuproduce ng maraming gatas eh. Kaya dapat, kahit na hindi pa na dumedede si baby, kailangan i-practice muna mag-pump kahit na every 2 hours para masana yung katawan mo na may ipoproduce na milk every 2 hours. So yun guys, naging challenging lang nun yung goal ko na magpa-breastfeed kasi nahirapan ako dahil sumakit yung nipples ko. Lahat naman siguro ng moms na to, nasubukan to, sumakit yung nipples ko. Nagkasugat-sugat kasi nagkamali pala ako ng ways kung paano siya padedehin kasi nakababa si baby dito sa my lap ko tapos yung ulo na nandyan. So nung times na yon, 2 weeks na, sabi ko ba't ang sakit pa rin, ba't ang hirap mag-breastfeed, napakahirap pa na mag-breastfeed, gusto ko na mag-give-up nun guys kasi wala, nahihirapan na talaga ako. So ginawa ko, nag-search ako sa YouTube kung ano yung proper position ng pagpapadede sa baby. Search nyo guys, meron kayo makikita doon. So after nung ginawa ko yun, trinay ko siya, naglagay ako ng pillow dito sa baba, tapos pinatong ko si baby, magkadikit yung tummy namin, tapos pinadede ko siya. Yun guys, doon ko naramdaman na okay pala, hindi pala masakit pag proper yung position na gagawin mo. So mas maganda guys, habang sinusubukan nyo yung mag-produce ng milk, dapat mag-research din kayo, magbasa-basa, manood sa YouTube, mag-search sa Google kung ano yung mga dapat natin. May mga pangyayari, mga mommy, na mararanasan natin yung pananakit ng ating breast. Yung pakiramdam mo, lalagnatin ka na at sobrang bigat ng yung dinadala. Baka maaring isang rason nito ay ang pagkakaroon ng baradong daluyan ng gatas na hindi natin nabibigyan ng lunas. Pwede rin naman na dahil sa masikip na bra o yung bra natin meron ding alambre. Pwede din na sobrang pagod tayo sa trabaho natin at syempre sa pag-aalaga kay baby. Stressed at balisa din tayong mga mami. So ang paalala natin mga mami na ang pinakalasi stage nito ay ang mastitis na problema ng ating breast dahil napapabayaan natin itong hindi nadedede ng isang linggo o higit pa. Magsisimula yan sa pamamaga ng dede, babara sa daluyan ng gatas at magkaka-impeksyon na tinatawag na mastitis. Doon na tayo lalagnatin. So ang pinsala ng mastitis sa dede natin ay ito ang pwedeng maging dahilan. Una, yung sobrang dami ang pag-produce ng gatas. Hindi kayang ubusin ni baby. Pwede rin na hindi madalas masusuhan ni baby yung breast natin. Dahil siguro mix ang ginagawa natin. Pwede din na matagal bago natin mapadede si baby. Isa ring rason, inoorasan natin at papapadede kay baby. Sabi, sana research ko na okay lang na padedehin mo ng padedehin si baby hanggat sa gusto niya kasi breastfeed naman po tayo mga mami. Pwede rin na maging rason ay ang biglang tigil ng pagpapadede. Yung ibang mami kasi kailangan na nilang bumalik sa kanilang mga trabaho kaya nararanasan nila ito. Pwede rin na tulog ng tulog si baby, sobrang tagal bago siya gumising kaya nakakaligtaan nating mapadede. May part ng dede natin na mapapansin natin namumula. Maaaring pumasok yung mikrobyo sa sugat o bitak ng nipples natin lalo na pag mali yung posisyon na ginagawa natin. Kaya kung nangyari man yun sa inyo, ang lunas nito ay ang pag-cold compress. Wag na wag po natin gagawin ang hot compress dahil mas lalong sasakit ang breast natin. Kailangan din na ipadede kay baby yung masakit na parte ng breast natin. At kailangan hindi masikip yung bra na ginagamit natin. Ayusin natin yung posisyon ni baby pag dumedede siya. Baka yun din yung isang rason kung bakit sumasakit yung ating dede katulad na lamang yung nangyari sa akin.
So yun guys, pagkatapos nun, nung nagkakaroon ako ng gatas, sinubukan kong padedin si baby ng half day na walang formulated milk. Nasustain naman niya. Nung kalahating araw din, formulated milk ginamit niya. So the other day, ang ginawa ko, sinubukan kong gawing whole day na padedin si baby. Walang formulated milk. Tapos gabi, nag-formulated milk siya. Nasustain naman, kaya naman. So may times no na nagpa-check up kami noon, hindi ako nagdala ng feeding bottle niya. Ang ginawa ko, ginure kong breastfeed si baby. So yun guys, nung sinubukan ko yun, nagulat ako, hindi niya kailangan ng feeding bottle. Dire-diretso na siyang nag-breastfeed sa akin. So natuwa ako kasi, wow, ito na yung gusto kong mangyari. Hindi ako makapaniwala guys ha, nag-breastfeed na ako sa baby ko. Kasi ang goal ko kasi guys, sabi ng pedia, pag breastfeed mom ka, healthy ang baby. Healthy at saka, syempre tipid, ang tipid talaga. Kumpara kapag ka bumibili ka ng gatas, sobrang gastos. Bibilin mo gatas, bibili ka ng diaper, kaya pinush ko mag-breastfeed. So yun guys, okay siya. Ngayon si baby, dire-diretso pa rin siyang nag-breastfeed sa akin, mag-8 months na siya. At tinatry ko siyang i-mix kasi pag umaalis ako ng bahay, hindi ko siya maiwanan kasi pure breastfeed siya. Pero ayaw niya, ayaw talaga niya ng feeding bottle. Pero okay naman guys, ipupush ko kung hanggang kailan niya gusto mag-breastfeed. So mga mami, sana nakatulong yung advice ko. Try nyo po para maging successful yung breastfeeding journey ninyo.